بئية أورتين خفته النبي وتعات زوجها نما بنيش بئية لنغمون تنغو قرمان نما مقبل والله ندخلت الجنة نتولم كسرغا بسوا نغرمان لو سبما سمنا بئية دخرمان نتلو تلوسي penian lima asambayan aya maknanya na ikadua na puasa ikatalo na siya pangalan na aurat yan na ino kau bagwa tau narinisya bang kang hote kapaton na ewan kau ba na khoris ka o ba da khoris ka ka dunia na kanya ka kau lugar langit adi kata mo sa kapala ko apa sa kata na mga dato da khoris ka na da anak kanya o subang kita ati pa aya maknanya na purip kasabo ba kana abang akharama pangambatoy awas na si maniaki sa pandara na baka dukya bisto na miya gasta ka na yung ano ka na fiya kasagin mga urip no Allah sama na yan na sa katano mabuha ayamanan yan ino kamiyari sa mga binamadmon makasurga kaadong panahadita miya aliyo Nabi sallallahu alaihi wasallam kapuna mga ahadith النبي صلى الله عليه وسلم ألا أخبركم بنساء أهل الجنة bakas ka nung Nabi panutuli sa mga baya pada sa surga kaya kito kawano Nabi ang tangga mga baya pada sa surga imutiga ka ng mga baya na mali mo na makasurga na al-wadud na ayatulo Nabi ang mga baya tau ko surga apano ko surga Allah na mga baiya miya makadada igagaw alwadud miya makadada igagaw kung mga karumayran ang mga mama sa atin sa baiya malay igagaw kung karumayan na mama na miya kasurga insyaAllah babumaylan niya karumayan na tutulugan na kasasawa natin yan nakitango ba niyan tango ba na ka na karumakanay may ako na tinggaw adi siya may lang inaw na tanguban na ka na nga ama magbibatuatian yan ha yawan nabud niya taro sa miya gudulo dito mapiulaw lang pag minameling ka na so karumang kaamama na minirapang na miya kapagidaw ay daw nakiagam pa na nakaabubay karuman yan arino ka na nari ay daw minidula sa ako nakiarkatan ako sa ano ko nangilay karumang abubay ay daw manahamya nakatuna pamulungin kayo ni ay uitantaya sa kalinik sa ospital ka nakabulok na doktor ang may kakwa na anak kayo riyan na may infeksyon na may tetanos kakanapan na yun ka matitigalan inaniyan kaya naman nawitan niya sa doktor ka nakabulong na ino nga pa naging magdaw kaya karong mga kaabubay grabe niya bukan makaw nakapagkababaw iya Allah, Masya Allah, Masya Allah. Pagpuman niya karong mga, tabi siya nga mga bubay kanong, kanong saan, tabi. Ano kasi ako turo ka, bubay siya nga kasad. Kami doon si karong man yun ang mama, nasa missing nga, ay dami ate ako na kumikikin. Pero niya siya kakatipa. Kawaya po napituro ko na miyanig sa katipa. Na tinabi umur kay niya siya kapakan. Bigla lang kagaya katanong ko sa kanan ko na buko miyanig kapak. Nagiti na buda ka. Aba ka na ako na di ka pangilala. Anak pala ako at pipipidin. Niyagas taka. Pamanatabi sa mga sangin. Allah. Nandiya na ni pudain ito nabiya baya daw sa surga. Aba baya alwadud. Babay amalay gagaw. Agubay ang mapapasang. Mababay ang mabawata. Basta kaya ang mababay ang mabawata na bain na to sa surga. Allah. Malangaman gada-gada. Madang naman abay. Away, agapakaitin na ayaw mo ka kubaya ka o kubaya ko na ayaw mo ka kubaya ka. Nabang mapakang mabawata. Ngaw pa ka ulunga. Sabay sa menin mo na nabuto na nabunabaya sa sarga. Sana ka subain, akabaya yan ang makamawata na ako rin siya na inibagay na wala ko dunia na panalamating aswala ka nitigador ka wala, nalimor ka wala. Kapag kayo bugikan niya sa moritaw na barakad niya kakain niya pakanaraka kami niya ng karumay. Uban niyo di pero uban kanu di sinita tabi o. Madakal manigida utang karumay din mo ta sa niya kalagsa puro lang na. Dagi masaswatan na tuwabatan makamdag. Alang untay ni kaposa. Kadi dito pa niya dito sa pakay. Pamanay mo bulagan niyo nagida kanong bota. Adi gano pa di sugyata.
Ngiraw sa mama, benda di ka kumbuta babay, kabanda ka ba na? Mabubabay, tiupo nga mama. Dahil ba misang buwa ba, nakasami ba, natakin mo sa tabla siya nga nang balakan. Dahil ka mga balak, aya osto na da abang ka koris ko dunia, da abang yung koris samba kerumay, abang kanu bagiwala sa wata. Kapake abang kanu yan mapakanaraka. Nami ka mababay ka, yan na, pagilan wala, pagilan na kaya na po siyakan. Mababay ako mga tawagin na dang mabagay. Na importante na mele wala ang mababay ka siyan. Masya Allah. Na, disor ko ng mga bay. Ino kami apiano ito nakagigil kaya mabay tanwa si Bea Saripa. Napas kanya sa mga Fatima. Na ubah kanu-kanu. Uway na ikalim wallah. Panganitak wallah, pasugan wallah. Ubah kanu-kanu na rinaan wallah. Abalin wallah kota kubanian asyong di syurga. Allahumma amin ya Allah. Tarimang kay Allah. Ano yung mga ritmo wallah? Na, sa mananan. Diyan kaya kapatay. Abili wallah. Ina din yan katanu. Bagaimana kita nak tahu apa di petai? Sesabian kami kasubra duunan. Lawa alamu miya duunan udah pernah duunan. Nah sebusuk apa ngusata nak na mga kangudaan na aya ini patairan na kapatay apa na kau. Di sukatir Nabi. Fima ma'na amay kamag ang syubang kita dunia na aya isa apa pataw na mautul fuja'a. Na pendekan na so pepatay akapatay apa nakaw. So kaya pangusyatan na kanuna dumanganaw, sa nga dumanganunan, na udi tanunapat dumamanganaw. Langan kuma, tuturong sila na desya na sisyo na kanabamatag kuma, karoon niya tayo sa katuturugon. Na so talurong, na miyang hospital sila sa aming pakpak, na miyang katulugin na usina mo, mamatay, na desya na mamanganaw. Allah! Apiyaman ni Mantuang kaya kapangatulog na kritikal, sa katano na ay matutano ko miyate ada makanaw na inudum. Inumas siya. Miya kuma, di! Aso Allah na anak atiran sa Quran. Atir Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu yatawaffal anfusa hina mautiya. Wallati lam tamut fi manamiya. Atir niya po ng atir Allah. Dahil po ng utamanan yan. So Allah na ingira amiyatay so barang yawa. Na andun ni kapatay barang yawa na tangan wala so niyawa umiyatay. Nagupatangan ng panwala so niyawa o dumatay. Na anto ni kapatangan na wala ko niyawa o dumatay. Na fi manamiha na siiko katuturugon. Basta mga turog so tao. Na andun ni kalipa tumatang ka amapidang sumatang ka at turugon ka. Na tingan wala so niyawang ka. Na uwana lamba ay paginoong kakulo kagawi ay kapita, mapita, na pagkakasyon na kawalla, so niyawang kakadapan man nga sa umar kakumiya. Na umiya katulog ka, na inayin wala, so adya na ka, na dili na lambo, na bagay paginaw, na di pa napatutunan ka pangakasyon wala, so niyawang ka, na ruka din na patay sa mga takatuturugan ka, kadaboy paginoong kakanya nga sa umar kakamya ng anak ka. Na naabad yung kaabas sa tanway na, inoda. Sabi dia pernah nggak udah maka kata-kata nuah, mata, itu nanya tu. Ini memasah kamu bukan udah balik kanak-kanak. Allah, Nabi yang mengorek Allah. Inu ingin apa kata ruga pagari kebahagiaan.